Kabayan, muli ay nagbabalik po si Mr. Bernard Tubera Gabaon dito sa Berlumabin Gabaon TV. Magiging patok na mga negosyo sa taong ito. Yan pong pag-usapan natin sa ating live na ito at marahil ito mga kabayan ay paulit-ulit na itong naiblablog, pero ito malapit-lapit ito at sa ito ay makatotohanan sapagkat alam naman natin ngayon na ang bansang Pilipinas ngayon tataas pong ekonomiya natin kahit alam po natin mga kabayan na ang sinasabi nila yung recession. Nandyan po talaga yung recession, yung pagtaas po ng mga bilihin, hindi sa mahina po ang ating peso, pero dahil nagtaas nga po talaga ng mga presyo ang International Monetary Fund ng mga pera na kanilang ipinapautang at World Bank, ganun din. Kaya mataas po ang inflation, mataas po yung mga binibili. Pero kung nakikita ninyo, kaya sinabi kong patok ay mayroon po akong sariling basihan po mga kabayan. Dahil ang gobyerno natin ay gumagawa naman po ng paraan para ma-maintain at unti-unting ibabayan. At gumagawa rin po sila ng mga papasok na mga paraan upang may mga papasok na mga investor sa ating bansa. Sa makatuwid, kung may mga investor, malamang at sa malamang na makakapag-create, makakapagbigay ng maraming oportunidad sa trabaho. Kaya yung income ng ating mga kapwa Pilipino ay talagang magkakaroon ng income. At hindi lang yan, pati yung mga sangay sa agrikultura. Sa agrikultura kasi nakikita naman natin na inaayos na nila yung mga presyo ng ating mga produkto. Kaya yung pagkakaroon ng pera, yung mga kapwa nating mga Pilipino ay positive. Kaya may mga negosyo na talagang papatok po. Siyempre, hindi ito nawawala. Pagkain po talaga. Ang pinakapatok sa aking palagay ay mga negosyong pagkain. Mapamaliit man yan na negosyo o mapalaki na pagkain ay talagang papatok po ngayon yan. Tulad halimbawa ng mga karinderya, ayan, papatok po yung mga karinderya, yung mga pagluluto ng mga ulam-ulam dyan sa tabi-tabi, lalo na kapag ka nasa city ka, patok po talaga yan sa ngayon. Dahil kapag marami ang trabaho, marami ang bibili, maraming magiging customer. Kaya patok po yung pagkain. Maging sa online, kapag gusto mong mag-online ngayon ng mga, pag ang negosyo mo, tinatarget mo ay pagkain, gamitin mo yung skills mo, papatok din po yan. Dahil ganun po talaga ang mangyayari sa ngayon. Dahil magkakaroon ng maraming trabaho sa Pilipinas at gaganda ang buhay ng mga Pilipino. At ang susunod na papatok bukod sa pagkain yan ay yung mga sari-sari store. Lagi ko itong binabanggit kasi dahil ito naman ay incline at inline. Parang kadena kasi yan eh. Pag kadena, pagka sinabi nating pagkain, yung mga sari-sari store at mga talipapa ay talagang magandang negosyo din po yan. Kaya't yan po ang nakikita ko na mga magagandang negosyo sa taong 2023. Kahit sa anumang nature, kahit malaki man yung sari-sari store mo, lalong-lalo na kung may mga combination yung sari-sari store mo, at kapag karinirepack mo yung mga binebenta mo, at mahilig kang bumili at pumupunta ka doon sa talagang supplier na nakakabili ka ng bultuhan. Kaya maganda pong negosyo yan at patok na patok po yan. At aside from that, sa negosyong sari-sari store ay syempre magiging patok din po yung mga pagbibigay ng mga services. Kapag ka maraming pera ang tao, syempre Pilipino tayo, nandun po yung mga services kagaya ng manicure, pedicure, reflexology. Ayan, talagang kahit online po yan, kahit on call, ay talagang papatok din po yan. At saka yung mga barbershop, ayan, mga spa. Ayan, talaga pong ganyan yung nakikita natin. Well, may mga talagang malalim-lalim pang mga negosyo na nakikita natin, pero yan ay para sa mga traders naman yan.
dito sa traders kasi nag-uumpisa na rin yung magandang kalakalan. Although na hindi na kagaya noon nung sa pag-buy and sell. Pag-buy and sell ka kasi, pag traders ka, panandalian lang yon yung mga binibili mo. I-buy mo ngayon, i-stock mo lang ng 1 to 2 days, ibenta mo. Yan, kuha ng mababang presyo, makakakuha ka ng mababang presyo pag traders ka dahil ang bibilhin mo ay wholesale. Pag binenta mo agad, pwede kang mag-retail, pwede kang mag-wholesale. Bili, benta, ganun po 'yon, yung ng mga traders. Kaya mabisa po 'yan, yung mga buy and sell. At isa pang negosyo na gawan ko na ito ng vlog, yung meat shop. Ano mang nature ng meat shop mo, yan man ay malaki o maliit, sa Ilocos kasi nag-uumpisa na ngayon. Nag-uumpisa na silang mag-business ng meat shop. Kahit yung mga bara-barangay na meat shop, talagang kumikita na sila. Magkakatay sila ngayon, benta nila, tapos collection. Yung iba nga, cash na nga eh. Hindi kasi nawawala yung may konting palugit na pautang. Pero sure naman yun po. Yung mga sinasabi kong negosyo, ito ay para sa mga hindi pa ganong malalalim na mga nagnenegosyo. Iba naman po talaga yung mga galawang entrepreneur, iba naman po talaga mga yan. Pero dito, ang pinapakita ko po ay yung mga kapwa nating Pilipino ay magkakaroon po tayo ng ating pagkakataon na gumanda ang ating buhay dito. At kapag ka talagang patuloy kang nagninegosyo at nagamay mo na yan at kapag ka palaki na ng palaki yung negosyo mo, adi talagang aasenso ka na po. Kaya yan po ang mga negosyo. Marami pong mga negosyo pero pinili ko lang po yung pinaka sa akin na sure na tayo po ay kikita at gagandang buhay natin sa mga negosyong yan. Ngayon, kung may mga iba ka pang other skills, gusto mo yung mga kopyahin yung mga mang-inasals, syempre, yung mga ihaw-ihaw dyan na mga chicken, syempre kinakailangan nun ng talagang pag-aralan mo yung location mo. At pag-aralan mo yung timpla mo bago ka magnegosyo yon. Pero maganda rin po yon. Pero yung mga sinabi ko na, talagang hindi na gaanong mahirap na umpisahan po yon. Although na marami pang negosyo na pwedeng umpisahan, at ang masasabi ko kung ano yung skills mo, kung marunong kang mag-bake, ayan, mag-bake, gumawa ng mga suman, pwede mong gawin na mga negosyo yan. May mga malalakihang negosyo rin na ito ay maririnig nyo sa mga ibang vlog at nire-recommend ako na manood kayo doon at i-compare nyo lang din po itong vlog ko na ito para makita rin po ninyo. Kasi ang mga vlog ko po ay para sa mga Pilipino na mag-uumpisa at yung iba nakapag-umpisa na may gusto pang hanapin ulit kung i-repair lang nila yung kanilang idea o iniisip ay para po sa inyo ito. Maganda po ang vlog na ito. At isa pa sa mga negosyo na pwedeng-pwede sa ngayon ay na pwede mong gawin ay yung mga buy and sell ng mga isda. Kasi sa ngayon ay although na nire-restrict nila, sinasabihan na ng ating government na pwede na ng mga isda yung mga Pilipino. Kaya magdadagsahan ng mga business ng isda ngayon. Ang mga Pilipino po, kailangan din naman po ngayon ng mga supplier ng isda. Kaya isang hint na po yan na pwede na po tayong mag-prepare para sa negosyo ng mga isda. Kaya isa yan, kasi yung mga nakikita ko rin naman, nakabase din po naman sa mga research at saka nakikita natin sa news at na i-repair din natin yung orientation ng mga binabanggit ko po ay yung mga positive po na pwedeng maging negosyo po. At higit sa lahat, yung agriculture ngayon, yung sa agriculture ay magandang negosyo ngayon yan. Kinakailangan pag-aralan mo lang kung paano yung mga diskarte, kung paano magnegosyo sa agriculture. Pag sinabi kasi natin agriculture, malawak-lawak na po ang sakop. Nabanggit ko na po yung isda, yung mga hogs, yung mga piggery, poultry, agriculture din po yan. At siyempre sa ating mga croppings ay yan ang agriculture po na pag sinagpagsama-sama natin ay magandang business po sa ngayon yan. Kaso lang, kung kaya nating baguhin yung mga traditional na paparming po natin, kasi ang napapansin ko po ay 2 croppings lang sa aking mga kinalakihan, ay kulang po yon. Kung nagse-search
po kayo ngayon ay napakarami pong pwedeng maging tuloy-tuloy na croppings po natin. Tulad halimbawa ng mga gulay po natin, ng mga racer. Yung sinabi nating racer na mga gulayan, mga pitsayan, kangkungan, mga radish, pwede po kayong magpatayo ng medyo nakataas na parang dulang o di kaya mesa sa amin kasi sa mga Ilocano. Tapos lagyan mo lang din po siya ng parang nakakahon at ilagay mo yung lupa doon. Safe na po kayo doon, hindi po kayo mag-araro. At safe na safe po yun na pagtatanim. Kahit umuulan, bumabagyo, basta i-housing nyo lang din po yun. Farming din po yun, agriculture din po yun. Marami po. Meron nga rin po kasi malalim-lalim po yung hydroponic kasi. Pero kung sakaling naabot mo na yun at na-search mo yun at nagkakaroon ka ng interest, pwede mong gawin yun. Isa pa, ang additional po, yung nakikita mo kung yung vertical farming, ayan, napakagandang negosyo po yan. Kaya ako po sinasabi at kinukuha yon kasi marami na po talagang umasenso at marami na pong gumagawa lalong-lalo na sa ibang bansa. Kaya ako naman binabalita, kaya sa mga kapwa ko Pilipino, kung pinanood yung vlog na ito, ay makikita ninyo at magkakaroon kayo ng idea na baka pwedeng gawin yan sa maliit na puhunan, ay mapag-umpisahan nyo po. Kaya napakaganda po yan, at saka yung free-range chicken, maganda rin po yan. Yung mga manok ngayon na bagong breedings, yung mga kader, yung mga sasu, kung mapag-aralan mo. Actually ako po ay nag-alaga na po ng sasu, nasubukan ko na po. Ang lalaki ng aking mga inalagang sasu dati, umaabot po ng 3.5 kilos. Kaso nga lang, yung sasu pag nangitlog, hindi po ganong marunong maglilim. Pero ngayon, kuan naman tayo na, makabagong technology na tayo. Ako sa bahay nga, meron nga akong incubator eh. Sa worth 3,000, maganda na po yung incubator ninyo. Pwede na kayong magpalilim ng ganon. So, ang mga sinasabi ko po na negosyo ay sure ko po na ito po ay papatok at magagamit ninyo sa darating na mga araw at panahon, lalong-lalo na yung mga kapwa nating mga OFW, yung mga Pilipino na gustong magnegosyo, yung iba ay gusto nang mag-exit, na instead na mawala lang agad yung pera, ay bago pa man mawala yung pera mo, nakapag-produce na ulit ng pera, nanganak na yung pera mo kapag ka-ininvest mo sa mga ganyang bagay. Huwag po tayong mag-invest sa mga pangako na kapag nagbigay ka nito ay ganito yung babalik sa iyo. Wag muna, wag kayong mag-invest muna sa ganon. I-sure nyo na kung gusto mo talagang kumita ang iyong pera, ensure mo sa iyong sarili na patatakbuhin mo yan kung gusto mo yung sarili mo lang at sa tulong ng mga ibang tao, at manood ka na rin ng mga vlog dahil magaguide ka po dito sa YouTube sa pag-vlogging po. Kaya sa mga nais pong magnegosyo, sa mga OFW na pauwi na po, yun po ang advice ko. Tignan nyo po yung possibility. Mayroon din po namang pwedeng mag-loan ngayon. Makuha ko lang po ito na pwede naman po kayong mag-loan kung gusto nyo mag-umpisa ng medyo malaki-laki, pero ang talagang orientation ng pagbi-business is small, less. Magsimula ka sa maliit at dream big po tayo. Ganun po talaga ang pagnenegosyo. Lahat po naman kung binabasa mo, kung binabasa natin yung mga nag-success sa buhay na mga negosyante, nagsimula sa maliit. Kaya yung mga sinasabi ko, sana po ay nakatulong po sa inyo, at wag po sana kayong magsawa na sumuporta po dito sa aking vlog. Although na hindi na po ako nakakapag-vlog ng hindi po live, sana tangkilikin nyo rin po ako yung tong vlog ko na ito, at i-likes at i-share nyo po sana sa inyong mga kakilala para mas marami pang makapanood nito at mas marami po tayong matutunan. At wag sana ninyong skip ang ads dahil dyan po tayo kumikita sa ads po natin, at mas marami po tayong matulungan kung may ads po tayo mga kabayan. At sana sa lahat po ng mga nanonood ng vlog na ito at sa lahat po ng may tiwala po sa atin,
mga subscribers ko, tayong lahat po sana ay magtagumpay at wala po tayong magiging sakit at magiging mapagpala po ang ating buhay sa taong ito at sa mga hinaharap. Kaya hanggang dito na lamang po ang aking vlog.